pilar sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupagan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! Good morning, good morning, good morning! Alas 8:05 ada kabuasan. Kasumpalan yun ng alan sa programan Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Wadya matla sa programan may paruntal na saray liknaay balay. Yadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kolop kanta bayo balot amigo yo RJ Jimenez at your service always. Petsa 25 at bulan na Agosto 2026. Manlilik na tini na panuran-uran. Lapod sihabagat pimaway mutla at area of responsibility. Medyo pimasyar labat si Bagyon na Obet Kalabyan alas 9. Tuloy-tuloy matlayan na pimaway kanyan na say makakapekto at say sikatayunatan niya panuran-uran ay sihabagat. Ya pabibis gagan na sarayan na dadalan iran na bagyo. Igaraniran na balay at Pangasinan. Ang gapoy klase na saray eskwela estudyante. Yada syudad na dagupan localize ulilaray diangan na saray nanduruman eskwela nyaman desisyon ada saya pansuspende na klase yan na alwar tine lola da saray motorista ay sosilis. Okay, gayla may motor, kawigi kawanan, sulusot to lang ula. Siguro late la. Ay, abansagan tayo. Sige. Ay, aksidente, kakiram. Kanya na paalala, dasaray manmamaneho. Good morning, Insan Jerry Pong. Ingat-ingat sa pagmamaneho, ha? Romniran na impormasyon na balita sa liknaan. Nasaray Manuuloy Barangay Engineer Nixon medyo katipak-tipak hira. Iwas sa gastos ni no napuspon sa eleksyon singa analura lamot tanto Iraya incumbent barangay officials dani apuspon lay sa kitaon insan lamot napuspon na sa kitaon. Ade, ngamat lara analo anto lamot.
Kapod da subcommittee ng Senador Chase Escudero pimasalatan so proponin postponement pero may tipak daliwanin masyado ta siyempre undalanitan at plenaryo pandibatian danitan lalamat wala ray senador mat ya kontra satay postponement na BSKE at atang tanagagi kamansupansumpalantutan wala matlay manaalagar kwandaya nayarin pangwisyon lamat at Korte Suprema say election lawyer ya si Makalintal o sige tabayanan po natin kanya manaya singa dimmaan iraramay kamyamay iran umpupurmala medyo nanlaylura at sayay sagsagangay pero no hangga po may proponin na Senador Chis Escudero tanjad Kongreso sigurado kamyamay sa timulong at sayay panangiter na ayuda pero wala ray kabat kumat Good Samaritan, iraramay pribado na totoo ya napaalagaran tay nayarin balas na saya politika ya sikara at kandidato kanyan mangiterlan o ingan bukal sa kanilang kalooban. Ang pagbibigay tulong sa kanilang mga kabarangay. Dana kulabit lang nga rin yung kabat yo'y sarili yo, mabuhay po kayo. Yan ho sa bayan ng Bayambang kahapon, pinagdiwang ho ang ikawalong anibersaryo, 8 years la. Saya inlunsadan laban saya kairapan. May tinawag dan revolusyon laban sa kahirapan. Yun. Nung maupo si dating mayor, maupo si dating mayor Cesar Tiquiambao bilang mayor ng Bayambang. Kanya hong inisip yung pagpapaangat sa kabuhayan ng kanyang mga kababayan dyan sa bayan ng Bayambang, Pangasinan. At kahapon nga ay pinagdiwang ang ikawalong anibersaryo ng Oplan na itong revolusyon kontra kahirapan. Dyan ho sa bayan ng Bayambang na talagang ito'y tinutukan ni Mayor, dating Mayor nang siya ay nakaupo. Itong si Mayor Cesar Tiquiambao, kung saan meron siyang mga plano na ipapatupad dyan ho sa kanyang bayan para umangat yung kabuhayan ng kanyang mga kababayan. Mayroon siyang mga sinusunod na mga hakbangin tulad ng Bayambang Poverty Reduction Plan. Sunod-sunod ho yan. Meron hong plano para sa pagbibigay kabuhayan, plano sa pagpapaangat ng kabuhayan ng mga bayangbangenyo, yung pagpapatibay ng edukasyon, pagtulong sa mga bata na makapag-aral, pag-angat sa kabuhayan ng kanyang mga kababayan. So maganda ito, na mayroong kang goal, na iangat ang iyong bayan.
Meron silang sinusunod na mga hakbangin. At talagang ina-update nila yung kanilang Bayambang Poverty Reduction Plan. At kita nyo naman ang Bayambang ngayon, kung income ang pag-uusapan, nangunguna ho ang bayan ng Bayambang. Dahil ito sa talagang sinsiro na pagpapatupad ng mga makabuluhang proyekto at kung paano paangatin ng bayan, mayroon hong direksyon sa pamumuno ni dating Mayor Cesar T. Kiambao na ito ay ipinagpapatuloy ng kanyang kabiyak na si Mayor Nenyao C. Kiambao. At kahapon nga ay ipinagdiwang ang ikawalong taong ng naturang programa, itong tinawag nilang Revolusyon Laban sa Kahirapan. At narito ang parte ng ilang kaganapan sa pagdiriwang ng kawalong taon ng laban na ito para sa kahirapan. At mapapakinggan dito si Mayor Nina Kiambao at si former Mayor Cesar T. Kiambao. Ngayong ikawalong taong anibersaryo ng Revolusyon Laban sa Kahirapan, hindi tayo hihinto. Kasama niyo ako at si former Mayor Cesar sa patuloy ng pagpapatibay ng ating mga adikain. Sama-sama tayong susulong sa panibagong pagsisimula ng mas malalim ng pagkalinga at mas matatag na total quality service. Yan si Mayor Nina Kiambao at mamaya mapapakinggan natin si former Mayor Cesar T. Kiambao. Total quality service yan. Alam natin hindi madaling labanan ng kahirapan. Hindi ito matatapos sa isang proyekto, isang programa o isang termino. Kailangan nito ang tuloy-tuloy na pagkilos at pagkakaisa ng pamahalaan, pribadong sektor, mga barangay at higit sa lahat ng ating mga mamamayan. Ngunit ang pinakamahalagang tagumpay natin na hindi lamang nasusukat sa dami ng proyekto, nasusukat ito sa mga batang nakakapag-aral, sa mga pamilyang nagkaroon ng kabuhayan, sa mga pasyente na nabigyan ng pag-asa, at sa mga bayamangenyong muling naniniwala na maaari nilang baguhin ang kanilang buhay. Yun, medyo matalinhaga yung sinabi ni Mayor, former Mayor Cesar T. Kiambao. Hindi nakukuha sa dami ng proyekto. Tandaan po natin, ang tunay na revolusyon na laban sa kahirapan ay hindi lamang tungkol sa pagtulong sa mga mahihirap. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa bawat tao ng pagkakataong makaahon at magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Yun. Tama naman yung sinabi ni Mayor, yung pagkakataon na magkaroon ng magandang buhay ang kanyang mga kababayan. Ayun, ang sunod-sunod na mensahe ni na Mayor Cesar Mayor Nenyao C. Kiambao, ni dating Mayor Cesar T. Kiambao at ang kanilang Vice Mayor ito.
sapagkat ibabahagi namin na kung pwede, ito na yung gawin nilang modelo. At nang meron silang basyan, ano ba ang isura ng Comprehensive Poverty Reduction Action Plan? Kaya maganda at may sinusunod ho sila. Na bayambang poverty reduction plan. May plano, Sustain. ika nga. Deepen, Para widen. mapagtagumpayan That is ang the laban charge na of the ito. next 2 years and Revolusyon beyond. laban The work sa is kahirapan. far At from finished. tignan nyo naman, But the vision ang still bayambang stands. ngayon At ang kung revolusyon nasaan na. laban sa kahirapan ay nagpapatuloy. Maraming salamat po at mabuhay ang Balon Bayambang. Yun. Tuloy pa po yung kanilang laban, hindi pa natatapos. Kahit na umangat na ang bayangbang, ang kabuhayan ng kanilang mga kababayan ay pinagpapatuloy po yan. Yan yung magandang serbisyo na natatamasa ng mga tagabayan ng bayangbang. Basta may determinasyon na gawin ang pagpapangat sa bayan, yan po ay makakamtan. At yan po ay tulong-tulong po ang lahat. Good morning kay Maring Auring. Oh, nakikinig. Si Aling Sanay, good morning. At dyan po sa Barangay Lungos, Calasiao, Pangasinan, dyan sa Lingian Public Market. At dyan po sa may dito sa Malimgas Public Market. Mga masisipag nating kababayan na lumalaban ng patas. Luman ng panahon, tagulan at tag-araw ay talagang nagtratrabaho ho para mabuhay. Mabuhay po kayo. Yung mga kababayan natin na talagang legal ang hanap buhay. Nagninegosyo at pumapasok sa trabaho, mabuhay po kayo. Pati na rin itong ating mga kabo at kobradores na nagpapataya ng small town lottery. Illegal din po yung kanilang hanap buhay. Legal na po yan ngayon. Dahil yan po ay aprobado ng PCSO at ang Granulated Gaming Corporation sa Pangasinan, ang legal na nagpapalaro ng small town lottery. Dito sa Dagupan yung Golden Key Play yan. So, kaya po natin binabanggit ito dahil may mga nababalitaan tayo na apprehension, pagkakahuli nung mga mangilan-ngilan dyan na nagbubukis ng kanilang sariling pataya. Pero hindi rin sila nagtatagumpay sa kanilang ginagawa dahil nakatutok sa kanila ang kapulisan yan. Noong mga nakarang araw, ilang bayan yung may mga nahuli na mga nagbubukis ng sariling pataya. Kaya pakiusap ng PCSO, doon na ho kayo sa legal. Kaya nga ginawang legal na yung STL, ba't pa kayo nag-illegal? Yun nga yung main purpose para kaya nga nagkaroon ng legalisasyon ng small town lottery to eradicate illegal gambling. Dahil yan po ay nakakatulong
na nakapagbibigay ng hanap buhay sa ating mga kababayan. Pero pag pinagpapatuloy pa rin po ninyo yung pagpapatay ng illegal, baka kayo ay mahuli at makulong. Kasabay nito ang patuloy na pagtulong ng Grand 88 Gaming Corporation sa mga nasalanta ng pagbaha dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Ang kapulay malami oras sa na programa tayo programan Liknay Balay. Ompawilang kasumpalan na pigaran makanan paymano. Dasay programan na PEM paninilbiang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Olop tayo daspeto technical engineer Nexon Dakal. Dalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong lignaan na saray umbali at saray issue, yung makakaapekto